Kunti-kunti tunuan, nagkasupay. Para naman tao. Datlon doon na kayo, datlon doon. Ayun, dyan doon eh. Oo, doon na ka doon eh. Hindi yung... Yung kamtiwan namin. Kami ito na. May nagtulak, dumawa. Doon. Uy, magkaw. Tung. Siya, mag-fishing na po yan. Manteon. Yung mga one service po na. Hindi mo yan nangalang. Ito na eh. Awang nga ron tatlo. Lana, kayo, katinin mo na lang. Kasi na yan? Hindi ka kadinig. Umalay mga na isa dito for 10 dinwang. Tatay ko dinwang. Pamit-pit na pa lang. Makakarayan na kayo nung nakapsa kayo. Sarabasab. Oh. Sige ka? Ngayon, sige. Sarabasab. Ano mag-video? Taba. Kasama na, Jackie. Sige ka. Smoky flavor. Kurang tinggal mereka mahal. Terjauh mana? Gak mana kita mereka semua. Kantawan di ko na. Kalamansi na. Cuman Oo. Sit lang. Pangbaim na sa doon. Tak. Baka naman. Kabis niya yan. Paborito lang ka sa labasab niya. Ay. Pangalan. Hindi ba ito nalasagkit subrat na ba tayo? Tinggal nih. Ya lu soal Jackie kita makan tunggu kan. Tunggu berapa? Langit makan. Oh, di Jackie yung suong. Uy. Macam ka? May yulok niya.